Spike? Spikey? Maglilinis na naman tayo today. 50% of my time nasa work. And then actually, hindi nga yung mga 30% nasa work and then 70% nasa paglilinis pa din and organization because we really have to keep this place going and as much as possible organized para maganda yung flow. Buti na lang a few days after namin makalipat dito, dumating yung BCB. Niligtas ang buhay ko dahil sobrang daming kailangan linisin. So thank you so much BCB kasi talagang nag-general cleaning kami from sa pinakataas, hindi lang roof deck, pero sa pinakataas hanggang sa baba, sa may kusina. Sana walang butas tong shorts ko, no? Kasi kung meron, nakakaya. Ayan, may dumating. May Lazada, magaan. Ooh! Makeup Forever. So happy. Ito yung, speaking of Lazada, ito yung in-order ko from 1111, yung Toshiba na inverter na electric fan. Ang Toshiba actually nagpadala sa akin ng same unit na isa, and then sabi ko, gusto ko na parang bawat floor meron. Nabili ko kasi parang ang laki ng discount nila, parang from 4,995 yata, parang naging 3, ay, tama ba? Basta parang mga 1,500 yata. Basta inabangan ko siya sa flash sale na sobrang bilis na sold out. Like, in less than an hour, pagka-check ko, sold out na siya. Kung gusto niyo pala guys, magpalinis sa BCB, ika nga, buksan natin itong bintana para mas maliwanag. You have to book them and ask or inquire muna sa Instagram nila because kailangan malaman muna nila kung ilang square meters yung lilinisin. So I would suggest messaging them on Instagram or Facebook. Pero sa Instagram, mas madali naman silang kausap sa Instagram din. And then yun. So lalo na ngayon na siguro panahon ng maraming mga naglilinis. If you want some help, go check out BCB. So thank you so much BCB tsaka sa mga ate. Hindi ko kasi sila nakita na nung natapos sila kasi I had to go out. Pero thank you as always for doing an awesome job sa paglinis, especially marami nang nilinisin. Nakita ko talaga yung pagod nila ate. So thank you so much BCB. Nagawa ko din guys. So ito yung 9-blade. Tapos up to 26 yung level ng speed and remote control. And what's important is that inverter din siya. And ang nabasa ko sa reviews talagang like up to 22 watts lang daw yung kinokonsume niyang power. Ito yung electric fan na hinahanap ko. Yung talagang ang ganda ng tignan. Minimalist. Even the blade is colorless. Nandito lahat, may battery na din yung remote control so you don't have to worry about buying. And yun guys, so tapos yung sa 2 more to go and then iaakit na natin sila sa studio and sa bedroom. Sobrang sakto niya sa wall. Ito yung tamang-tamang white na hindi siya totally off. Yung parang nagbe-blend lang siya sa wall and it looks so nice. So, great job. Happy purchase to. Happy purchase. Dumating na rin yung hose for yung LPG. So I think malapit na. Magagamit na natin yung... Actually, pwede nang magamit pala talaga. Actually, si Pat yata never niya na-experience yung gas range na merong tangke talaga. So, kailangan ng LPG regulator. This one's from Tokina. So, medyo industry standard naman siya. And then this one is... Yun, nakita ko nga lang din sa... Shopee. Ayun guys, papasok siyang ganyan.
Tapos, sisikipan from here. So, ang ganda ng nakuha ko. Black and gold. Kaya lang, stainless naman yung clamp niya. Yeah, I think, yeah, dito. Tapos, screw. Pagka-screw yan, para masikip siya at hindi siya kakawala. Ayan o. You need a thing here? Huh? You need a connector? Oh, it's like, you have to tighten. So, and this one goes here. So, ganito guys, magiging itsura niya. Pero to be sure, ipapacheck pa rin natin sa magkakabit ng gas pag dumating ng gas. Sobrang matching niya with the gas range, which is perfect. And then, yung hose naman, pwedeng i-ganito. May ganito yung may Dia gas range. Parang may hawakan siya ng hose. Sana gold nito. Kapag nangalawang dialata. Kailangan pantay. Talagang madali lang ito matanggal kasi parang madaling malinis. Sarado ko lang yan. Aglio olio for lunch. The past days, my main workout is actually cleaning the house. Ang intense pala ng noise cancellation nito. Hindi ko naririnig ang sarili ko. But anyway, for the past days, ang pinaka-workout ko is cleaning the house. And also, when my mom comes over, nag-workout kami because yung mommy ko is a professional fitness instructor. So right now, nagsariling sikap lang ako because I needed to keep yung workout going and regularly as much as possible. Ginagawa ko siya kahit ito lang yung panonood lang sa Watch Fit. Pakita ko guys sa inyo kasi nakikita niyo ba? Meron siyang workout animation na pwede mong sundan. With this one, with the free buds, since meron siyang noise cancellation, if you're watching a video, especially mga workout, parang nasa room lang yung yung pinapanood mo. Sobrang nakakapagod, as in. Alam niyo guys, kasi doon sa dati naming bahay, wala masyadong space to really work out. Pero itong studio, ginawa ko siyang spacious as much as possible. Parang I will keep the middle open so that nakakapag-workout ako. Even actually sa roof deck, pwedeng mag-workout. Pero para hindi masyadong parang out of the open kasi wala pang ilaw din sa roof deck. So dito muna tayo sa studio. Ang pinanood ko kanina guys, yung Pop Sugar Fitness. Okay din, 20 million views. Corned beef. Ayan. Diba? Nag-workout para kumain. Chicken? No. Turo siya. Iniiba ko yung microphone nung camera ko kasi babalik tayo sa original. Ito yung gamit ko before. This is the Rode. Ganon. Compared sa lapel kasi ang lakas maka-PBB girl ng lapel mic. I think gumagana na siya. Okay, perfect! Thank you guys so much for joining me and kung mahilig kayo sa mga organize, yung ganyan, yung mga may mekaniko, mga ganyan, then in the coming vlogs, I feel like may engineer because ganito lang talaga yung araw ko. Laging nag-aayos, naglilinis, nag-organize, yan lang talaga nangyari for the past month of my life. Nakakapagod siya, pero enjoy naman because this is something that I love doing even if nakakapagod siya. So, thank you. And of course, nagpapasalamat ulit ako sa Toshiba for sending me appliances. Ito na, nandito na yung isang electric fan and then yung dalawa kong binili from Lazada. Nabudol ko yung sarili ko. Yun yung masaklap eh. Pag nabubudol mo na yung sarili mo, no? Ano pa ba? Mga gustong pasalamatan. Siyempre kayo guys, thank you so much for tuning in. Meron akong gustong pasalamatan na nakalimutan ko lang. Hindi ko na nakalimutan ko na. So, thank you guys so much for watching and I'll see you in the next vlog.